everyone! I'm Criscel Diano of Beauty and the Boss and welcome back to our channel! Today, mag-unboxing po ulit tayo dahil kinuha po ako as model ng isang brand. Ito po yung package na pinadala nila sa akin. Yan. So, ano nga ba ang brand na ito? Walang iba kundi ang So Simple Philippines. Thank you so much, So Simple! Ngayon naman alamin natin kung ano-ano ba ang kanilang mga products. Let's get started! So, ayan! Ito na po, guys! Yan! Tignan natin kung ano-ano mga ito. Wow! Ang bango! Antibacterial hand soap with moisturizer. Yan. And then next, ethyl alcohol, antiseptic, and sanitizer. 70% solution, scented na siya, and moisturizer din. Diba? And then, meron tayong So Simple Care Hand Sunny Gel. Scented din siya, and with moisturizer. And then, ano naman to? So Simple Hydrating Foam Wash. Deep cleanse and hydrates. Ayan. With aloe vera extract and witch hazel extract. Glass Skin Facial Mist. Yan. Refreshing and hydrating. Wow. Ito yung mga winiwisik-wisik sa mukha, di ba? Oh! And meron din po tayong clarifying serum from So Simple. Wow! Nakaka-excite naman. Mamaya gagamitin ko na to. Lastly, ito. Syempre, ang ating pinakahihintay. Ano ba to? Ito ang pinakamalaki sa lahat. Ano ba yan? Pinapakilig naman ako masyado ni So Simple. Tabi muna natin itong box. And then meron tayong So Simple Shampoo, Hydrating, and Anti-dandruff. So Simple Daily Keratin Care. O, diba? Wow! At ito namang pinakamalaki. Ganon din yata. Pareho lang ba sila? Ay, oo, pareho lang. Pero dalawa siya, ha? Parang ang sarap mag-giveaway nito. Char! Baka naman, So Simple. Yan. So, ito, pareho lang sila. Mas malaki lang siya. Ito is 250 grams and the other one is 500 grams. Ang ganda. So, i-display natin lahat. Pag malaki natin ang product ng So Simple. Oh. Ayan, guys. Oh. Ano ba yan? Thank you so much for watching. Abangan niyo po ang review sa mga product na to, ha. God bless everyone. See you on our next vlog. Bye!